May mga kwentong eskwelahan kami ngayon. Sino yun kasi Malang Barsinal. Agaw ni Ma'am Tapos Gina. kasi nung Ma'am third year Gina. ako yung, alam mo ba ako number ko? Ako yung number 76. Oh? Para maging first section. Oh. Apang 7. Pag tagahan ka 75 lang kasi yung first section. Top 70. Top 75 yung ano ba, yung Yung parang pipiliin. mga mga pinakamataas na mga grades sa third year. So papasok ka sa fourth year first section, top 75 yung mga matataas ang grades. Ang average ko noon 89 point something, number 76 lang ako. So ako yung pinakasunod sa So section to ka na. wala na nga kasi pagdating ng first section, lahat ng Shuffle ano na, shuffle na. Shuffle ka na. So ano kami mga 5-6 section yata kami ano? 6 sections kami. Siya pinaka 6. 75 sa isang classroom, 6 section lang. Oo. Kami umabot kami ng hanggang 12 section. Ah, Kaya 50 lang kada isang section. 50 Kaya marami students din kayo. Ano lang kami, 6 lang kami na section. Okay, Pero kung nagkataon Sobrang na siksikan ano. yung 75, oo. Tapos grading ano natin no. Wala ko kasabot mo sa yung system. Wala. Wala ko sabot. Yung grading system namin, pag umabot ka ng umabot ng average mo ng 93 tapos wala ka line of 8, first First ka. honor ka. So pwedeng Huh? magbabari lang kayo sa mga point system. Pag halimbawa, lahat kayo 93, mga tatlo kayo 93, 93 point something. Kung sino yung yun yung pinaka-unang tawagin first. Tatlo kayong first. So second naman, pag merong average, yung average mo is 89, tapos wala kang 85 pababa, 86 pababa, second ka na. Second honor ka na. Second honor ka na, so minsan- Hindi final, hindi walang computation. May competition I din. mean, hindi yung compute na total. Din. Tino-total din. Oy, kasi paano kung may 85 siya? Oh, Hindi siya maging second honor. kahit pa sabihin mong 93 or 100 yung Average meron kang mo. 95, ang bawa 95 yung average mo pero yung lowest na grade mo is 85. Oh, Hindi ka hindi ka pwede maging ma-first. first honor. Mahal, ikaw yung pinakauna sa third. Oh, pero Kasi babasehan nila yung average mo pero kung tingnan nila yung pinaka Ibang Oo. yung third honor naman, dapat wala kang 9 of 7, dapat 80 yung Oo. pinakamababa sa'yo. Sa third honor, dapat umabot ka ng 85. Pag 86, 85. 85 ang 85 yung average paano mo. kung pare-parehas kayong apat? Same Imposible kayo naman. third honor. Same ka. Halimbawa, marami tayong Doon magbibigay magbabari ka. na lang sila doon sa points at saka sa lowest. So, minsan dami namin Ang na dami! halimbawa kami, maka-third kami, naka-85, lahat kami 85 na average namin, 85.32, 85, oh, kami. Then dami, minsan 14 kami, minsan 20 kami third kasi 85 yung average namin, tapos wala Ay, kang line of mga 7, ano, third mga- ka na. Mga rich. May award na agad. Alam mo, Sa amin talaga isa lang. Isa lang ang top 1. Di ba ganda sa inyo? hindi, yun din yun sa amin support. Tapos magkakatalo. Hindi, yun yung mangyayari, support grading na. Yung sa finals. finals na. Yung by grading ba? Yun By ba? grade, yung sa first grading. Oh. Award. Tapos ito mga maganda dyan, di. Doon na kaming lahat, okay. Section EPIL. Okay. Third honor. Oh. Kanya-kanya. Oo, ganyan. Classroom lang. Ay, hindi, may certificate kami niyan. Meron kami, Stage pero talaga classroom kami. Ang third honor blue, ang second honor green, ang first pink. Tapos meron kaming certificate. Tawagan na reading of honor. Reading of honor. Okay, reading of honor. Rank. Section The stage EPIL. na after They na. have 18 third honors, starting with, ang pinaka-lowest na 85%. 85, si Altea Villanueva, ganyan-ganyan. Hanggang sa sino yung pinakamataas sa third. Isang beses lang ako na second sa buong buhay ko. Sa fourth year na, nakaabot ako ng 89, tapos lowest ko 86, science. Tapos yung grado ko 89. Ako math. Nabigyan ako ng 40 Talaga Physics. physics. Ano ako? Physics yun ang physics. Ang fourth year physics. Mahirap talagang physics. Mas gusto ko pa chemistry. Yung chemicals. hydrogen, yung chemical Chemical. Symbol, elements. elements. Oo, yan. Pinakabisado sa amin yan. Grabe. Pwede ng element, interesado mo talaga Kompleto yun. rin kayo ng libro noon. Lahat bawat. Wala. Hindi kami, sharing kami, sharing. Pupunta Kami ng library. kompleto. Isa-isa talaga kami. Sa inyo. Oo, inuwi pa namin. Oo, may Kami iba may naman. sharing. Sa aming time. Kaya nung nag-college ako, wala na akong libro kasi bibilin mo yung libro. Visit. Kung wala kang libro, magpapabinder ka. Ay, sa high school? Hindi naman ako sa high school. Nung nag-board, Ilang buwan na naman ako nag-high school. nung nag-board siya ka, High school pala. Wala na. Kasi ang kinuhanan na doon yung first section. Section 1. Pressure So, talaga wala- yung section 1. wala lang. Nasaan ka? Anong section ka na nung board? Last Sa, section. ako ngayon last section pero wala sila, hindi na kami nagbari sa Pero section. parang unfair pa din yun, no? Kasi halimbawa number 76 ako, di ba? 75 lang. Yung first 75 mag first section, tapos yung 76 onwards. Mapupunta ko na sa... Oh, reshuffle na. Wala kaming second section, third section, reshuffle lahat estudyante. So fair na after first, second Oo. fair na lahat ng Kaya Passing grade.
Pasok hindi na. Hindi, umabot na ako ng 85. 75 kami. 75 kayo, di ba? Sa amin, 70. Huh? O, binigyan ako ng ano ko, teacher sa English ng 79. Okay, Jugokers, binigyan ko English. Sa English. Tapos yung teacher namin yun na sa English, teacher po siya sa baking. Daghan kay hugason dito sa sink niya. Siya, gusto mo makapasa, di ba? Hugasan mo yan lahat. Hinugasan ko Walang din. sa THE, ano? Ginawang 70. 69 rabi ako. Hoy! Oh, 1 point lang talaga. Dahil, Grabe. Buisit na. Grabe may 1 point. 1 point lang talaga dahil. Actually, yun yung iniyak ko nung 4th year. Kasi yun lang yung line of 7 ko yung math. Pero hindi marami kami sa section 1. Ay, sa math dahil. Pero 85 po eh. Iniyak talaga namin. Kasi pa-college ka na eh. Yung hinahanap na ano, gumraduate talaga ako, yun lang ang line of 7 ko kahit kung first year, second year, third year. At first year. Fourth year pa ako nakakuha ng 79. Kaya yung nanay ko nun sobrang disappointed. Sabi niya, wag na wag kang magbabalibol. Anong section yun? Ay, anong grading nun? Last na. Sa final na talaga? Oo. Ang dami namin umiyak sa teacher namin na yun. Sa akin din, last grading na rin Sobra. sa 4th year. Hindi naman ikakawala ng ano nga, credibility yan kung magbibigay. Oo, sila. kahit gawin mo lang 80. Sabi namin, ma'am. Lalo na nakita mo na may effort. Yun naman. din yung dahilan na nawala ako sa scholarship ko sa Holism Philippines. Kay, ang Uy, kuwan bongga ba ng whole is team? 80. Bongga yun, no? Tapos ito sa math food na ako sa first grading, first year. Bagsak ko din ito sa scholar rate. Itaga ko 79. Ay, English na ito. English gapon. Mas gusto ko pa English. Ay lang gid math, English kayo pag Anak ko. garay-garay eh. Ma'am, May ano kayo, ako, Ma'am B. may additional points kayo sa extracurricular. Oo. O, doon kami bumabawi. Yung math kasi wala. Wala kasi kasi. siya. Si English meron eh. Meron silang mga Girl Scout, Boy Scout, additional yan. Tapos, yung mga Easy writing pag sumali ka. Tapos mga Ano yun eh? poster slogan. Oh. Kasama yun. Si math kasi Extra wala. po Ay, si yun. math meron, please bilang. Crispy at M-Top. Hindi naman Hindi ano, hindi naman contest ang MCAT. Parang Contest M-Top math. Parang exam. Iyak talaga ako Hindi, ng iyak contest and mo. math. Division. Konti sa Regional. regional. Tapos, Pero by school. Pero provided naman yung Ay, yung mga top naman lang ginagawa. di ba sa MTAP alam niyo Ah, binibigay may sa atin iba. yung ano. May ibang sagot. May ano tayo, Ay, may hindi Not sa man amin yun. hindi MCAT. Anong Not man yun. National man activities. Yung M-Top. Contest na yun sa math. Ah. Ano yun? Not yun that. kakatawa ganyan yung kay may binibigay. Gusto mo. May iba. Ito yung Pilipino para di ba Pero sa unawan. amin talaga promise hindi pwede. Ay hindi. Sa sa section amin teacher namin. talaga magbigay. Sa section Ah. namin, Sorry po. Sa lahat po dyan, sorry po. Tinood ba sa Diyos? For the revelation, sorry po. Hindi kasi credibility din yun ng school eh. additional. Basta Pero sa lahat sa dyan. Ano? During elementary, Tsara si teacher, kayo ka nabigay nitong ano. pero during sa elementary, ako talaga yung nag-aaral sa Filipino. Doon nag-base yung teacher. Ako yung unang teacher. ay may mga Tatlo lang wrong ni Melmar. And Philippine stories mo, ganyan. Hindi yung sa nat ba nat? Ay, natural achievement. Ako yung nag-aaral sa Filipino talaga. Iba yung mag-aaral sa English. Yung mga top students ba? Ako yung pinasasagot. First, tapos sini-check. O, tatlo lang ang wrong ni Melmar. Ito, dalawa lang wrong sa science. O, ito niya ng ano siya lahat. Same na lahat ng Ganun school. kami. Ang pinakayo ko talaga yung periodical test talaga. Yung excited na lang. Excited. Nila, Tagaraw! Kay Kano. Tawa mo, doon pa naman nag-ano. Tulbaan kay Kami hindi. The more na hindi ka pa tinatawag, mas lalo kang kabahan. Kasi ibig sabihin pababa rin. Ang tatawagin kasi yung highest na eh. Ay, Si hindi. highest, tas pag hindi ka pa natatawag, ibig Ay, sabihin, sa amin walang scoring. Pagkatapos mag-check ng papers, okay. Okay na mga papel. Oh, Alvin Mabanha. Score. Tago-tago. Magkaroon tayo. Sayo muna. Ganun. 27 na sa akin. Yun, after that, mapapaano ka na lang, ay salamat mataas pa ako. At least di ka dulo. Sabi ina-announce eh. Top, ano yan? malalaman After ko. mag-checking yan. after checking, after the Checking yan. pag-distribute, Tapos di ba rasa? ina-announce. Tapos minsan naman, ang mag-check is yung kabilang school. Oh. Next Ay, kabilang section. room, ay section. Tapos pag-distribute niya, okay. Ayun yung frosty. Tagaraw. Alphabetical mo sa amin. Ariha, ganyan. Ganyan, Alvin, ganyan. Eh di nasa dulo ka o bakit? Tiya ko, tagaraw ako eh. Sa dulo ko lagi sa upuan. Oh, tagaraw, pak, ganyan. Mas maraming nagagawa ang mga nasa likod kasi hindi masyadong kita ni teacher. Kada reading of honor dati kay kalas kain manok. Ano man? Padalon mo kung manok sa mga teacher. Oo. Para.
kuan man ka third honor man ka o. Oh, Kadalag salad. manok. Tulo ka buok, upat. Yun ipakain sa Ako mga grade bisita. 1 ko, bagsak sana ako sa 23. Oh? Si 23 ako grade 1 kasi umuwi ako lagi, di ba? Ah. Layo namin, di ba? Sa 23 ako lagi. Tapos, gumawa si mama ng, si papa ng lamesa, binigay sa teacher namin. Third honor ako. Naging honor ako, nawala yung 23 ko. yun yung picture na nakaganon ako, naka-blue ako. Yung pinakita sa PBB, yung may- sinasabitan ako ni mama sa ng stage medal, na. ng Nakaganon medal. ako blue. So nagay ako ribbon. Third honor ako nun kasi binigyan ng lamesa. Shout out kay Ma'am Lagat kung buhay pa po kayo. Gano'n bitaw na dumating siya. Uy, ilang beses ako gaano sa kwan mo. Chika-chika, nagsusulat mo sa papel, sulat sa blackboard. Ganyan mga teacher, di ba? Ay, sulat ka na diyan. O, alis din sila, magchikahan sila, di ba? Sulat ako kayo, di mo ko sulat. Katibang ko. Nagulat ako, bilhin naman, nakaganon ng payong sa akin. Ay, ano yung pinakamabigat na parusa ng teacher? Ito po ay napag-uusapan lang. Sitting ah. on the air sa Ako, flagpole. pole. Ako, tungkol sa late man namin yan. Sa late Kaya yan. naligo mi sa sapa. Ako, pag wala akong assignment, tinaganon yung tenga, oh. Mainit. 1, 2, 3, tahaman 20, tapos papatayuin ko dun sa upuan ng buong klase. Pag wala kang assignment, Kami Ako ano, sitting on palo. the air. wala kang may ganyan. Palo kami sa kamay pag ganun. Tapos yung papaikutin Recitation, ka, yung papaikutin ka sa lahat ng classroom, hindi na po ako mag-absent or hindi na po ako magiging late. talaga. Ang dami namin. Ako po, si Brian Ray Tagaraw, from ganito, ganyan. Hindi na po ako magiging late. Kabilang room naman. Ano ako nasulat lang. Sa blackboard. Hindi sa yellow paper. Oh, punuin mo. Pupunuin mo. Back to back. Back to back. Pero doon ako nadadali sa clearance na. Kasi ako talaga yung notebook ko dahil first, simula first year hanggang fourth year, ang Walang notebook ko sulat. talaga walang laman. May laman pero mga kunti-kunti lang. Hindi ako nagsulat, alam mo bakit? Sinundan ko kasi si Manang Langging. So siya may notebook lagi. So nagugulat silang lahat. Nagre-recite pa lang niya mong teacher namin. Nag-usap na, okay, sino ang naka-invento ng fluorescent lamp? Ako nakaagad yung kakaalam kasi nasa akin notebook ni Manang. Eh, di ba yung teacher natin consistent man yan kung ano yung sunod-sunod talaga, di ba? So nandun na sa notebook ni Manang nakalagay, Yung Agapito Flores, who invented the fluorescent lamp. So magtatanong siya, ano tala ni Tagaraw? Nandyan kasi yung notebook ng atin niya. So hindi ako nagsusulat. So nung take clearance na, ang requirements, notebook, wala mang laman. Si Mama at si Manang, magdamag ko nagsusulat. Dapat may Grabe. laman talaga. High school. Lalo ng mga araling panlipunan, damay-damay talaga. Clearance kasi Kaya- yan before. Kaya pala ano to, kay Kara. Ayaw. Oo. Hindi, di ba sabi mo? Ayaw mag-aral ko, ayaw Oo, okay lang pilitin. mo, ayaw mo. Kasi ganun ka pala noon. Hindi tamad daw talaga yan sila mag-aral. Oh. Tamad talaga ako. Tsaka never akong gumawa ng assignment. Pero ang magaling sa akin, hindi rin ako nag-aaral ngayon. Exam bukas hindi ako nag-aaral ngayon. Kasi gusto ko kasi pag sinabing, oh, we have a quiz ngayon, ganyan. Doon na ako magbabasa. Yung notebook ni Manang tinitingnan ko, tapos tatandaan ko yan. Pag may nakalagay 1989 computer, okay, 1976 yung ganun. Who invented yung ganito, yung apelido lang yung ganun. Kaya pag Keyword. oo, tapos Ako pagdating sa madaling araw. kaya pagdating sa periodical test, buntot ako. Sino nakaganito? Pag malabi na multiple choice, bintot. Para Ano, alam mo minimum mo. para meron apat na question, same lang yung choices pero iba-iba yung question ang ginagawa ko para lang hindi ako masiro. Letter A lahat. At least may isa doon na. Ganun ako lagi. Wag na masiro. Oo, di ba? Sa apat na question na yon, apat doon, tagi-isa yung sagot, di ba? So, ang ginawa ko, sa apat na question, letter A lahat, para may sikyat talaga. May isang tama, di ba? Okay, familiar na po. Familiarization. Yun yung mga keyword lang. Pag multiple choice, bugok talaga ako din kasi, sino kaya yung gano'n? Sino kaya yung gano'n? Mas maganda itong identification na talagang ikaw Oo. mag-identify ba na? Asik. Oo, uting gano'n. Pero pag may choices, maguguluhan ka man. Malubog ka, malibog Ang dami mong ka. choices. Oo nga, sino kayong gumawa nito? Wala mo dyan. Saan binaril si Rizal? Sa Divisoria, baka nyo. Sa Luneta ba to? Ganun-ganyan. Dito na lang ko isa-isa yun. Meron pa kasing bagong bayan at saka yung isa, may mga ano yan, may mga pampalito. Yun na nga, kaya di ba, bawa sino ang yung Charles Darwin, mga ganun. Yun talaga yung mga ayaw ko talaga. Pagdating naman sa solve naman sa math, agad bagsak.
Hindi ko talaga alam yung ganun. Alam ko sa song kung night formula doon, familiar yun. Algebra. Mas gusto ko algebra. Fourth year, nakagraduate Kaysa kami accounting. lahat ng mga sa section namin, dapat bagsak ni tanan kay mga bubok ni kami. Oy nakapasa sa exam. Nako upat nga mga jurikat nga mga classmate. Hindi, exam na pak. Bagsak mo tanan. Wala kasi exam, di mo may exam. Ito may tiligan kaya nananog sini. Pag uli na mo. Oh, ano na ang mga botman mo, nga bagsak man mo. Siya dito na dito. Burikat na akong BFF ko. Blouse. Ang kanang uniform. Itang-tang dito niya. Di gawas ang cleavage. Galingkod man sa kuan. Kanang murag stage nga kuan ba? Bench. Table lang maestro. Ginaan. Dili gid ay magkapasar sir. Amo maestro gabi ka pula. Siya pahawa sa akong tubangan. Di ko mahawa siya basta din mo kailangan pila ang klaro. Tagamit ko cinta tanan ko. Kay buok room. Pasaroy ko kaso tanan way nabilin. Lagi upat na sila kung di jugaw-jugaw sa una mga classmate na ako. I-graduate ko, umama way gasto na ako, maski ito ga. Kaya gagasto na ako eh. Sumingan din nga. Hoy Jonathan, natay ko andon, mamasayro. Ang tawag sa mga kanang mga laki, mamasayro. Pag ulit dito, namin ito magsakong bugas. Bayad sila? Kailangan ma-i-vlog ko yan sila ha. Nanamig sini. Nanamig sini sa kamig jeep. Wala may kwarta, bayad sa sinihan. Wala may palit og snack. Ang driver sa jeep gatas sa mga. Linga may kabuok. Kalima. Oh, super pa sa gaysano. Doon kaon. Pag uli po may kanang ting uli sa estudyante. Pero na may dala nga tunog sa akong bugas. 1 kilong isda. Pwede kayo sa uno yun. Ako wala talaga. Bagsak talaga. Uwi kami, Sa anong, dadaan sa kami sa anong subject expansion. pinaka-ano mo? Tinutukan mo nun? Yung pinaka-gusto mong ginagawa? PE, MAPE, Mape. Ako naman. Wala mo kami ginagawa, gumagawa lang kami na. Si Mambal ko iba mo sa amin. First time ko nakakuha ng 95. First time ko nakakuha ng 95 yata, 98. Yung grado ko, pinaka-lowest ko 93. Oh? Oo, magaling ka. Ma'am, ganyan-ganyan. May pay-pay kasi may hika siya. Nanahan na mo siya. Madam, ganahan, hindi ko na mo tagaraw. Kaya mo kong pay-pay. Sa amin, kapag nag-ano ka, recitation ng kanta, Oh, ay, kanta ka sa music, ah. may +5 yun. Ako, ganun ako. Every time music. Ako ganyan ako, kumakanta ako. Akala ko, di mo pa. Gagawin sa likod, nagiyak ako. Kanta ko ngayon nandito ka. Kaya kinakantawan na ka na ni Digjag. Ang paborito ko talaga is yung... Ano ba yun? Yung dinidrawing, nagdrawing? Art. Hindi ko alam, TLE ba yun? Yung mga TLE, marketing. oo. Yung gumagawa ng mga marketing. Tapos dinidrawing mo yung mga ano. Ate LE Yung ngayon. paano gawin. Sa amin, THE pa yan. Mahilig kasi kung mag... Teaching yan, teaching. TLE sa elementary, TLE sa high school. TLE naman sa high school. Tapos THE ano sa din, amin. yun yung, ano ba yun? Music ba yun? Ano ba yun? Music Arts PE, health. Lagi. Parang Kape. drafting mo si MAPE nga yun. Lagi. Drafting mo si May Imbo ha? Basta yung Madam Sayas. O drafting yun. Oo, pero may drafting. hindi siya, hindi nga siya subject. TLE yun. Part siya ba? TLE ba? TLE yun, kasi TLE meron. Oo, yung mga marketing. TLE yun. Drafting, wood, Oo. computer, Oo. tsaka Diba? cosmetology. Wala lagi kay cashier Sabi story. kay may Karinig break ko agriculture. ano. Ako agriculture yung specialization Ah, ko. tayo specific agriculture din Oo, ako. kayo nga Mar, Uy, kayo ano nga. elementary yan, high school wala. High school, Third year high school kami ng fourth year. Yun ang Kasi kagandahan dito sa inyo. Agriculture May ako. agriculture Kuha kay ka kayo. nang sa suga. Electrical. Bakit mo na Brenda Mar? Di makurintihan ni, oy. Ha? Oh, Same na big dili school. ka tagaan o Pero buwan makikita ka eh. mo. Grado. Ana, wire. Wire. Ana, oh. Hindi pa kami Mar. Kumata na ako siya pagtuna ako. Ang kaya magkabat. Dili, oy. Hindi, sila ni Argel. Wala na ako sa pag high school na wala Pag-graduate na ko sa high ako. school, wala pa yan sila. May pag first year na ako. Oo. Ha? Ay, Oo. ako. Mas magawang kasi mo si Diva. Umagro si Diva sa grade ko. Ha? Naman, nagbinuwag Baka. So ka. the first year si Diva, Nag-stop ka? the first year sila bakang fourth year mo. Yata. Oh, fourth year. Nag-stop 2005 ka? ako eh. Oh, Ilan 2005 taon ka sila. pa lang? First year na sila kasi 2000. Balik-balik mo siya. Hindi ko na ko parang late na ko ng school. Ah. Pero ano, may badyaw may ko sa una. Eskwela. Badyaw may ko sa una, so Eskwela. nag-kinder ko Sobrang siya. talino niyan. Yan, sa school. Sa school lang. Kapag academic, ano ka talaga? Kaya dapat din ano no, streetwise pa din. Iyawa kay ko sa akong classmate. First year kay lami kay Polo.
Lansya kayo. Gamay ba kayo? Sa amo kini man pulo, di ba pulo? Smart ko no kay tanawon. Pag ingon na what is science kay groupings na. Ingon dito. Bugay unsa kay what is science. Ko ambot lang siya. Pagka-graduate na mo siya yawa kay kang bayon ba. Abi na ako bright kay kang first year. Puti pa kay kang pulo pinalansya. What is science mo kakatubag. Yawa lagi Sa amo kay hindi pulo sa amin. Sa amo t-shirt lang no. T-shirt Polo sa shirt amin. lang, Polo shirt siya. Amo aki kuan jud. Sa inyo is Polo shirt sa amin, may kwelyo siya pero polo siya Oo. tapos yung damit ni Estela, yung Polo shirt, cotton. tapos shirt. cotton tapos blue. Blue yun dito, blue yun dito tsaka dito. Sa kwelyo, blue. Ano niya yun? Uniform. Uniform Uniform namin. namin. Por dila jud ko kay Sa amin experience na polo. walay balon sa udto, matulog na lang sa broom box kay ano pag mata Oo, alauna na. pag grouping sa amin, wala ka ng choice kapag alphabetical. Pero pag kayo yung nagdesisyon, yun pwede. May laban ka. Pero kasi hindi mo masasabi kung sino yung mga kahilera mo, di ba? Di ba row by row? Amo sa amin hindi. O row 1, lahat ng... Amo 1 2 3 4, 1 2 3. Ayan, yung mga nagaganyan. Ayan, may laban ka. Kasi may iiba yung Oh, pero yung kagrupo teacher mo. na talagang magkonsabero. Magdidesisyon. Paano kung hindi mo kahilera yung yung valedictorian yun? Di ba yung mga science ba may mga activity, di ba yung science? Sa third year kay Di ba yung sa science meron pang objective? Experiment ba? Kada siya. Third year yan madalas. Ako first year pa lang pagtanim pang nagmanggo, kailangan may experiment. Yung objective, how to harvest, ganito ganyan. Ang objective mo ano siya, mapataba yung... Dapat ako sa therefore, I therefore conclude. That when you pull the turbanes, Irin hindi ka ayun. third year by English boring kay Okay, teacher. activity 1. Ano ba na? Ana, boring jud kay katulpon jud kay kay launa naman may biya sa teacher, udto. kamulog, habang Nakakatulog. nag-teach, tumutulo yung gata sa dibdib. Advisor nila. Sus Ganun karon naman kay naman nagsusulat, may dugo yung bilat. na Ilya man ko dai ba. Ako dapat na Ilya man ko. Pero jockey na ako dito sa habang nagkuan, nagtuturo yung teacher. Ya man kay basta. Katulgo na jud kayo. Kami din, mag-classmate namin, Ang kinulo na ko gitabunan na sa kami din, habang nag-lecture yung klase kay si Lolo. Kaklase? Oo. Pagkawin mo, wala pang teacher, Isang beses palitan ka ng alis yung teacher namin science kasi English sa susunod. Ihi, kunwari sa likod. Hala, makininawa sa tuti. Hala, gibungot na kami, bulbul ka na. Ano ba na?